Ulit-ulit. Ganda naman yan. Okay. Ayun, ikot. Ayan, baba na tayo mga kawaray. Welcome back to my YouTube channel mga kawaray. Daming tao dito sa open ng SM Grand Central. Ayan siya mga kawaray, dami. Yan mga kawaray, ang daming tao. Opening po kasi ngayon sa SM Grand Central, Caloocan. Shout out Ognoy TV. Okay, sis. Shout out sa sir. Ako, Edmar Waray. Please like, share, and subscribe. Edmar Waray, TV Vlog. Thank you sir, thank you. Okay, thank you sir. Salamat sir. Salamat sa support. Sige. Yun mga kawaray, pasok tayo. Okay, nakapasok din sa wakas ha. Okay. Yes, once again, mga kadalang lamang po sa customer ng SM Supermarket. Ang ating pong pila ay nasa bandang kaliwa or kaliwang bahagi ng entrance kung kayo ay nakaharap sa supermarket. Nasa kaliwa po ang ating pila. Daming tao. Super. Diretso na po tayo daw kung gusto niyo makapasok talaga sa SM Supermarket. Super, daming tao. Ang pila po ay para ma-prevent natin yung dami o bulto ng tao na pumapasok sa loob ng supermarket. Kontrol natin kung paano rin po sa inyo kalipasok ng kapusugan niya. Tayo. Mabilis lamang po. Ang pila ay nakakala po tayo Ayan mga kawaray, sa pila ay dito tayo sa opening ng SM Grand Central, Caloocan. Super daming tao. sa pagkakinig sa SM Supermarket. Grabe. Ang daming tao. Grabe. Pasok po tayo, bago po tayo makapasok. Ayan, lapit tayo dito. Lapit tayo. Pakisunod na lang ako ang pila. May pila po tayo. Shout out sa'yo. Shout out sa'yo ma'am. Pasok sa tao. Lagyan ka? Or dami ng tao. Anong channel mo kaya? Edmar Waray Motovlog. Kailangan po tayo magpapila. Shout out sa'yo sir. Pagkita mo lang po yan. May mga floor markings din po na dapat natin sundin para ma-maintain natin ang physical distancing. Okay. Ayan, pakicheck na lamang po. Grabe. Papakan nyo lang po yung floor markings, mapapanatili nyo na Grabe po ang tao. ang physical distancing, pasuhin na lamang po. Grabe. Magpaalala po, Super dami kaya po ng tao. natin isusuot ang ating mga face mask. Huwag po natin ibababa. Parang binababa nyo na rin po yung inyong proteksyon laban sa COVID. Daming Pasuhin tao. na lamang po. Wear your face mask at all times. Grabe daming tao. Lalo po yung mga bata. Anak po natin sila. Yung mga wala pang vaccine na bata, pasuhin na lang. Edmar Waray Motovlog. Bilang vaccine po sa COVID safety protocol. Ikot mga tayo mga kawaray. Once again, Super daming tao. angat po namin ang inyong kaligtasan at kalusugan, kaya naman po, Grabe ang ating po mga gamit or gagamitin ninyo sa loob ng supermarket ay Mga dahil kawaray. naman itong sinasabi guys. Ang dami Yung ng mga tao. personal din po kami na nagbibigay ng mga alcohol Grabe. dyan. Umiikot Wow. or nakapuno sa entrada para po Daming tao mga kawaray.
Pasko na nga mga kawaray. Pasko na. Kawaray, Pasko na. Isang pila ng Yan mga kawaray. Grabe yung tao, ang dami. Ang daming tao mga kawaray. Ikot tayo, ikot. Ikot. Pa-shout out na lang mga kawaray. Grabe. Grabe oh. Ha? Okay mga kawaray. Dito. physical distancing at each other. Oh, ikot. Konti kayo lang po. Konti lang po. Kaya na lang. Ayan siya mga kawaray. Akyat tayo. So mga gusto mo pumasok sa SM Supermarket, ay hindi na po kayo sa pagkakaliwa. Kayo bahagi ng ating Ang dami ng tao. entrance. Pila po Ang muna dami tayo. ng tao. Grabe. In compliance with our COVID safety protocol, we require customers to wear their face mask po at all times. Pasuyo na lamang po. Yan, akyat tayo Pakusot mga po ang kawaray. ating mga face mask. Halos hindi naman ako magsalita dahil maingay. Yan mga kawaray. Akyat tayo. Akyat tayo. Lima, wala, imong tulaw. Ayan. Wow! Sa elevator tayo mga kawaray. Akyat tayo. First time pumasok sa SM Grand Central Monument. Ang grabe, ang daming tao. Wow! Ang daming tao kahit saan. Ang daming tao. Ay! Grabe, mga kawaray, oh. Shout out sa'yo, mga. Yan, yan. Yan, ha? Wow. Ito sa baba. Kawagan daw. Yan, mga kawaray. Ang SM Grand Central Monumento. Ang daming tao. Yan. Wow. Ayan siya mga kawaray. Yan siya. Ikot. Sa unang ikot sa Grand Central. Unang ikot. Grabe. Wala na social distancing. Ang daming tao. Ayan, dito. Ang tawag ko. Ang kawaray. Ang tawag dito. Restaurant. SM Monumento Grand Central. Ayan. Ayan. Ang daming tao, grabe.
Super. Ika lang, di mapigilan. Di mapigilan ang saya mga kawaray. Ang daming magaganda dito. Ang daming magaganda. Shout out. Shout out mga kawaray. Puro nga lang shout out. Ulit-ulit. Yan, baba na tayo mga kawaray. Baba na tayo mga kawaray. Paikot-ikot. Saan, ang daming tao. Oh, grabe, daming tao. Yun, no? Yun, no? Ikot-ikot. Siya ba dito? Wow. Maraming tao. Dito na tayo, mga kawaray.